Hoy, hoy, hoy. Lagay mo yung sa ikaw.
Ay, kaya po. Ah, Kaya mo. hindi, baka nagkumaka lang ang luto. Pag may nakaluto, Hindi na ako. Ano oras lang? wala, hindi.
Oh, ano, di ka kumanuan? Ano sabi ni Nene? Bakit hindi pa kita nagsakla? Alas 2. Alas 11 ba kayo ito? Dati. Dati para ko. Anong oras din? O, alas 2 si pag-ain na ano? Kay paman? Magsapna ka na. Makalit ka. Yan lang ang di pala ko. Oo, nga po. Ito na po din natin ang gusto. Pero, Kaya na, hindi mo sa asirin ko. Binawasan ko kayo ng asirin ko. Wow, naubos ka ng iyo. Ano sila sa?
Ano sabi? Dalawa sa dati. Ay, tama. Ayan na. Ay,
Ginaya mo na sa talong. Ano yung kaya? Mulay ka na, baka yung Ah, Mabait ko ito. Mabait ko ito. may ka malay. May ka ba yan? Ano sa ako na to? Kaya ko na. Ay, so, Ano pang gulay naman ito?
Minggu mah juga Bilang mo na ako. Ito
That's right. Okay. That's right.
Ano ginawa mo nga kayo?
Dito yung Sweden. Ay, hindi ka na pinakita. Oo. Pwede ba nang buhay? Oo. Ano nga, hindi pinagbakal. Sabi ni Kasi, sorry pa. Sorry, don't make it. Ay, ano nga, hindi pinagbakal ng baril. Untang ilang hayop. Wala pinagbakal. Ikaw, kung ba mo? Galing mga diba, no? Ang itinag na yun. Wala ba kami mo? Wala ka dito. Wala ka na ako Yun na. Yung mo doon ito. Ano yan? Gusto yun na na. Check mo yan. O, sila kaya nagpunong kay ano, kay, no, kay sila. Magano din dyan. Ang nagabi sa one,
Open. Oh, ano? Ay, putang ina mo ka. Eh, pag mo, magaling. Jordan, ayan o. Dito, sumaylil mo ano, kapda. Sumaylil ko na nito ng isang ko. Sumaylil ko na nito. Papakulan. May tarang-tarang, may video. Dito may Papakulan. araw. Lego. Ayun ka. Kasi wala ba ang bukas? Yuri, jam murang, patos, hanggang 20.
Ano? Balik ko na yan, madali ko. Ano ba naman ito? Magkasunod na ako. Kapag nabalik sa dito, parang nakagano na Yan, ligaw. Wala yung ulo mo. Jadi, yung nalilibig ko ng pagkawan, sabi sa kuya, hindi ko pa din ang malaman. Ano? Yan naman na. Ano? Ano ko dyan? Dalawa na ikinapasok.
Amerika.
Ako, ganigigard. Makapisig. Kaya mo na Kanalan.
Kunin mo sila sila ng tawag. Oh, badero. May ba yan? Alam mo ba ito may mga ba ito ito ay
Ay, Ogaw yung ano naman. Ano, kamar mo. Kamar mo. Inner or inward, inward.
Ikaw ko gulat-gulat. Ito, pag-iwan ko na. Makaward, ha? Ay, brown. Ito. Yung flower. Really? Ikaw ka na? 55. 55. Zero.
Buong city. Ah, tama ko. Meron ba ano kang Jollibee? Opa. Pinakagawa masisirang operasyon. Zero. So, ano gano'n? Yes. Tao. I start. Maganda po. Ayaw. Ang duwas pa rin. Ang 5 blocks sa seno. Mga taon na sa 110. Open man. Dahil napalit na sila kamo ni, ano? Talaga ba nyo ako, Leo, pinain. Ngayon, mura mo lang yung 9 days. Kurama. 58. Hindi mo ka may rules ka. Balik ka.
panahon ng birth. Katan mo, alin mo. Ako niyo, yes na ba ako, reviewing. Kasi may kabag may correctness ka. Sa bawat mga Yes, nakatumamakit iba, mas lang ako harvest mo. Para maagad sila. Yan yung generator. Sabi ko, pizza na hindi makapal lang. Ganyan lang. Yan. Ay, pupunta ko ang beach ka. Sige na, kaya mo dyan magtapo. Dahil pa ang taas na ano lang. Puro pagawin ka mo pa, galing na nakataas ng dalawa. Wala. Gaganahan mo pa kami. Kulay. Mountain po ba? Like a book by James. Gusto mo na po ako yung dito. Yung. Ang dami ng smoke, ng dope, may trade na. Mga utod na dyan. Sula yan.
Ang gira ka. Parang wala mo. Meron ka. Meron ano eh. Ang wala na kasi. Eh, sarang wala. Kaya sige. Kasi kaya. Nag-email. Ko. Ano ito? Pitsumili to. Oh. Hoy. Ayun na. Sumisign ka na, Jay. Ano? Yan. Maway ko yung. Ano ba yan? Ganda. Ganda. Ben. Ay, mga tanong. Ikaw, lumabas mo na. Hindi ko minasa na yung English. Pwede ka para ng isa. Hindi yung upload. Yan. I-delete. Asian Island. Restart. Yan na. Dito ka. Logo. Dito pa tapos balik lang. Looking one. Email. Kaya ka. Ano? Para man. Yun yung bakit ko. Okay. Sige daw. Sige daw.
Bobo ka ng nagmater. Hindi ko pagbilang sila doon. Hindi nga, yung sila nga ako nagpapalo na rin. Hindi nga ako pagtatapos ko. Di pa nakasagpit. Masaya pa mo ng education? One minute. Yes. Buka na dyan. Para niyo. Ikaw. Dali mo na. Van. Van. Oh. Bigaan mo. Van. Sa double na 300 doon. Baka nung dambula. Ang sabi. Ang sabi. Hindi lang. Eh, pag repula dito, naman sa luwas. Babakal na buta. Din na Ay, ito ba no? Parang ang barko. Yung, kung baka yung bilyong bakal. Pero kung bakal mo. Para di, matira-tira ka na. Di. Ay, butong. Uy. Ban, magmukha sa laban. Ban, tira inipang tumakan. 2.5. Wow. 15 minutes na ano na. Yes, OC, kag mo OC. Oh, tapos marka, maginan nila si ano, si Gigi, tapos ako ba na, how many kami dito sa Golder, yan o, Miss Faye. Yun, kung nasa makulit ba ni ako na sinasabi. Iyo, kaya ko ba pangalan? Siyempre, yes, na. Yan po. Tapos may tigil mas bibig dito siya na busy siya ng lupa. Ito, pwede mo yan. Ito ka? Yeah. Yun, siya kaya ano na
Baka rin naman makaibig siya. Ito po. Yung mga ito, binakalsaan ko nga. Binakal ko ito naman ka tumbol. Bata pa, takulao na sito. Ilingahan, sinalutso, sinalutso, dos, Boy. Wala. ito mga yun. Siwa do, din, sa bayan. Yan, HP. Lang. Tapos, Ito yung mga ano. sinama niya bibigyan na. Ano, magawa ko na siya. Yes, I can. Pagkakapit. Napakain mo na. Ilang, Hindi mo talaga. ay, mas marama. Tapos,
Yung auto na pala, mother virtue na pala ng auto. Kaya ano po. Sabot ko siya. Matre ko at ano, John. Kaya po. Ala. Kasi hindi ka raw. Yun ang ano, 20. Yan. Exclusive lamang yan. Yun na ah. Nakamatay na ni ko. Okay. Go. Bang, talaga din. Dati ko nga ako pakita sa akin. Huling exclusive na ako. Si Bang, ako. Si Bang. Go, buga! Ilan? Ekladon. With simulator seat. Hello, TRHJ. TRH. Ano yun? Ano? Saka yung pa na ano, ning sunod, Ibig ba ganyan? Ayun na ako. Ano na tumawid? Spin. Hindi, gulay. Kaya na ito ka. Provided, pwede mo ano ko yung titan. Ang yun, hindi ka server lang. No? Lang. Yung? Marami natin sa akin. Ito ako dyan titan. Parang palang picture sa stock mo. Exclusive shop, babaeng maray. Sige tawag dyan, sige baba. Baba. Sige baba. Hindi pa yan na yun. Yun. Ano mag-Titanic ko? Oh, baby! Mag-Titanic ko. Wala ko na ako Titanic! Bueno! Uy, ano? Rebellion? Sige na. Isang pirak mo na. Yun ko ba 300 billion pala. Hindi mo pa ibukol. Para libre ganun game, di mo nabubuhusan. Parang dito. Ganun nga, ibigay ko niyo. Dahil nga ako, dahil na ano, may... Iyo, billion. Tapos hindi mo kalimutan. Kasi nakakapakal. Ito talaga. Tapos ako makakalibre. Bilok mo siya na yun ako. Ito nga yung star. Kaya ang lumay. Kaya ang anak ko 1B.
Black 1B. Yan. Good ka, may sweet ka. Mga paano yung Loka? Ulpit. Uy, natitalik pa ka dun mo. Uy. Makalalay ko sa Titanic din. Bukal dito yung Titanic. Alam mo ba kayo tatakot sa piro? Nagbubakal pa ka naman, dadakot pa ka ng dito. Hindi kaya nabawasan yung Hindi ako, nagano ka. Vicky. Gamit na sa Titanic mo. Ano? May yung Titanic mo. Ayan mo. So, pangalan nila pangay. Taga A. Magbal ka pa dyan. Dala ko din no. Magbal ka pa. Aron kahit to, bakal-bakal ka. Yan. What? Hello. What? Ma'am. Ay, man. Okay. Oh, you know. Hindi ko makaniniyo. What? Patagay sa iba. Ah! Good thing lang eh. Yan o. Kaya ang 20 feet. Ano ba nito? Base na. Oh, shit. Hindi pa ba nag-ride wala? Happy ba yun? Oh, shit. Naratal ka na yun. Ipagbugsak ka pa ng mga hindi na kasunod sa'yo. Kaya ini oh. Kaya ini. Ito, alam na nga. Sige. Sige pa. Gano'n ka ba big na ito kaya mag-discount and sa tapos tapos pagkalang ka ako kaya. Malupit na din chicken. Ako mo.
Sige na pa. Yan o. Yung mahulog na sa'yo. Yan yan yung. Mapain ko siya. Yan yung mga ginto. Ibingan yung mag-ibo. Kasi pa-friend na siya. Pwede siya. Hindi. Mag-open niya yung kabigila si Perfect Video. Isin sa Facebook. Isin mo sa Facebook. Para kayo wala ka Facebook ka? O dyan yan. Intod mo sa cellphone. Intod mo na sa cellphone. Dara mo sa Facebook. Cellphone mo ba? Dara mo? Send mo sa messenger sa kuya. Wait lang. Para na wala kailangan magalit naman. Ay, ko na kami. Tagal yan kami. Uy, pango. Uy, ang takawan, makata ko. Pero patanago ko. Ano man? Basta makatukaw ako. Be. Bang! Dapat eh, puno. Ang puno. Dapat Facebook bagaw. Ako niya kung muna ko ang tungkol. Ano mo? YouTube. Ano kung bakit ito? Wala ka pa ba nga kahit tulad mga pili ko? Wala mo yung abay mo sa iba na pangit at sabi ng tagay po. Wala ka? Bakit? Ipang sip. Kung kampayo mo. Mata. Sa ko magaya ng Facebook. Utang lupit. Durante ang ipilot ka nila sa nakakayan mo. Mas mo ako sa to. Ano ba? Open man. Pilapil mo daw na ayap ka. Ignorante. Hindi mo ang kanta tao ng ba? Pagkisi mo nga na ko. Lahat. Detection? Tingnan ako naman. Ang babaw mo sa nano. Pilapil mo. Tag na lang gano'n ako. Bang! Ano na? Ini madat ini pa ko. Ay, pagkakabilis mo. My God. Alakawa. Hindi pang bulo doon tayo, yo. Hindi ka na sa kondo, sa makasabungan yan. Kaya morado. Ano naman? Dito lang, sa naman. Kaso na ito. Ini po. Pero tingnan mo, hindi. Kuni, baral si kalito jiko yun o. Complete na dyan ang power mo, morado. Hindi, ikaw balon mo. Ano, ginagawa mo sa naman? Ano, di pa man ang...
niyo, babae. Yung mga kids din, no? Hindi mo may pwede din mo. Marami naman. Sa kuya, Ilang hindi ka nabubuhay ng resort mo? Marami ba ako nilabangan eh. Mag-search na si Nono. Ano papasaro? wala, wala mo dyan, Titan. Titan. Kumaro, yung dyan o. Napangalan looking. Ikaw, magaling ka mo ko. Pagod yan. Kapala ko. Ay, iba mo pala nila yan. Kung kumalang ka din. Isulta naman din eh. Ha? Tatanggap. Kailangan na. Sanay ka kaya. Sanay ka din mo. Ito na nga eh. Bigot ka na. Nakabi ako sa talong. Hindi na hindi pagsurat ha. Kasi mga buwang ang dito. Mag-prepare ko mga di. Video. Wow! Saka magkarawan. Kakulo na tawo. Oo, galing na tinawag mo din. Kaya na, hindi ako pwede mo. Kung ko pa naman, pero wala. Lang na wala akong tulong.
Emergency. Alam ko ba, naman dito niya ang guys. Hindi mo tanong. Parang basok pa. Ano ko? Wala ko na pasukin na. Pito ko, pito. Akin pa din yan. Sige na yan. Alam nga, ikaw na dito. Oo, wala. Wala. Wala lalaki. Wala ko. Piso ka na. Wala. Piso? Piso 1 ounce. Nasa lang po Yan, kayo. wala yun. Hindi ka magdigo, ha? I got diabetes. Ay, yan, papel. Yan, sa magsulat tayo. Para nag-sale. Wala ipot kasi simbolo na ang team. Kapag ba? Sorry sa kapano. Okay, we know that we masa to be one. Ano ba yan lang? Paano ba? Tuldok, may tuldok. Dito kayo po. Ano, paano ko na dito? Ano man ay ba? It's all tuldok. Pakar na ikaw sa slipping. Yan yung kaktuhon. Yeah. Yan. Sigla biniya. Yan o, kapi. Yeah. Yan ang kanawo. Yan. Nakainig kang plato naman na. Nagkatot na, yun. Ha? Diba? Mario. Hol kita, Mar. Hol kita. Ha? Hol. Ito po ba? Yan, ano pangalan sabi? Ang lang. Tapos na number. Oh. Kita, Jake. Open man. Buta na. Alam ka tawag siya kang bitaw. Paper ba din, ha? Kawit ako na. Wala nga, ito ko na. Ano? Ang lang pa naman eh. Ano dito? Ginawa sila mo. Kaya mga
Yo! Kulang dakot na mo na tinangkuhan eh. Wala ka? Malimit ka? Rinako ko naman Walang ka, ano si Jay? Wala magsuka-suka na. Uy! Kumalo ko naman lang. Kaya kami. Piso! Punta ko mga din ng lalaki. Ayaw, dyan ako nag-grade. Lemon. Dapat ano, grade 2 ako. Sa? Grade 2 ako. Hi, Pops! Gusto ko na college. Diyan ako na. Diyan mo na ka. Ay, yun din yung college na ka. Sige, ibang. Yan, bakal hindi lang ba yun yung do? Hindi yung sunod. Yung bakal yung buba. Ang gurado. Parang hindi. Tiniraan mo siya. Sinyo, ito dyan ako, okay? Ito dyan ako pinasinsihan. Grade 2 ako, dali. Ha? Grade 2 ako. Nakapulong mo sa pagtingin sa Naman daw, sir. Baba, hindi mo kakap. Kuman. Kuman. Parang sin ko ng bed. Dapat alam mo ito kung Oo. Kayo mo. Oo. Oh, Prince! Buta nun! Wala. Kaya nga, hindi na ako natulog. Bago na, bago Baka pa maalaw po na. na. Ako masagot ko, Prince. Oo. I understand. Lalagyan mo dito. Okay. Sige, kasi na. Yeah. Yan na.
7 pa din yun. Yan ba itong? Wala ko sa picture. Inanot ko na si hanapin mo ang text na. Yun ito. Ito. May ublong. Six mo. Yan ang pisiwan mo. Ay, parang Makawag ka, no? Ben, lubog up. Nag-isyan daw mo. Yo, napakadubon na no, ano? Nag-isyan daw mo. Ay, dito na lang. Sabi, Wala ako. Iyan na yata, be. Ano din, ano? tubig din. Pinagsabi na. Walang panas. Laro lang. Pero ayun pa. Wala na pagka, ano, Trace. ang sarkumbal, Oo. 5, talapya, pero, So, pero ma'am, sir, kami po yung bigatin. nalahok na. Ay, si baba. Ano daw, musik mo dito? Wala akong makeup. Pero iba si Rufino. Yung, ito lang, yung bayad na kaya? Anong daya? Laikin, pabayaran si Danek, makaut ako dyan pag yan niya. Ikaw, di ba? At padata, bisato. Di ba, napito-pino, Ito napito. ka kayo? Ano, ito na? Bolo ito. Yan o. Message. Open mo tayo. Kaya, walo. Yan na. Sampol. Sige na nga, ito. Medyo na ako sa'yo mo. Parang mo muna, sorry ko. Ready mo? Halika. Sampol. Permanent training kay Kuya Marie ko na. Pitik lang pag ganun din kay. Kaya nga ako ano din ka. Kapila ka ba? Sa nakasulat ka. Yes. Ano? Yan. Oo. Kaya nito na rabo. Dapat pinalagyan. Daw ada ina. Hanapin lang. Wala, Sage.
Buwan ang meron sa buwan. Ano ang ta? Nanagyan ako. Ako hindi ang Sikat ang hayop ko. Wee! Ano? Legendary. Legendary. Dapat ako. Dahil panganay, tipot nga sa river. Oh, oh. Babe, nalin sa na. Ika, nakalisabi ko ka. No, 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 ano ba sa dyan? Sabi ko. Sa Bicol. Ay, Sa Bicol. Sa Bicol. tulo na. 17M. Oo. Duwang-duwang ang dyan ko. Hindi na, hindi ko kung malakwan. Hindi ko man nga na-open. Natulog ko. Nakatulog. Bayo na ako. So sa kuya ko, nangalawag ko sa may consider ka din. Look, pag-titin ko. Tulungan ka di ba? Dapat na daw ka ano, kailangan ko ka rin yung ano. Kailangan ko Ano ka? Tawag mo na ako ng anong Vietnam. Yung mga po, siya po yung limang punta. Sugun-sugun, sila po si Tito. Yung karate na ako nito pa. Ako lang ito. Ano mo? Anong pinawag ka ito? Sabi nga, mga punti, pero kapitay ko. Ay, draw. I'm not talking voice. Ay, I'm not talking voice. wala. Lagot na, oblong! Lagot na, oblong! Ikaw naman din, mapakal nga na akong gusto din. Isabot na si ano? Open sa one! Open sa one!
Thank you. Wait, yeah. Release. May gifting. Password mo yun? Pa natin i-click. Ay, ako. Tutugan mo ka. Nasanay na ako. Andin ako sa second server. Ayaw ko sa Kaya ko yan po. Uy, may sibilang dito. Shadow Paradise. Sayang. Yung ako na lift ka. Galos na ka-open. Galo. Saan mo ka? Ganda naman na po. Pero to, Kami daw ang nagtipid. Tira ko sa bilo ko daw. Ayaw ko sa bilo. nanay na ayaw ko.
deep lang kahit mga po. Yak, step lang, mga sita na. Seven, kita. Ikaw, may beat. Ano? Dami na rapat si Bets. Sa dami na. Ayaw ko sa'yo. Murang. Kaya hindi kita nila. Magawa ay what?
Si Tagal binarapat si Tantanaw. Cute ang bati yaw. Nakikagaw sa tayo. Ganda din si... Ayun ka lang pala. Lapit ang pangalan. Sa ating sabi. Ayun, mas pinapan na ako. Lost the boat shopping. Hiling ako ay kasala mo. The beast. Ito. Lost boy.
Ay, ito. Hello, ano yung tapo ko? Oh, you. Meron pong bakal. Mga sama sa mundo. Ay, ano, baka. Idea na pala.
Ano yan? Bakla yan. Parang yun. Hindi rin. Narabi ko. Daw niya, mapagala ko daw niya. Kaya, wala nagmamakalan sa buhay. Nagsubo dito. Yung ka bakal sa ano, ay naman sa tahaw. Pero naman yung sa Gusto mo, nagkala ka pa rin. Kapon. Gusto tayo ko. yung isay. Oh, ganito. Yan, yan tayo kanina po. Kaya mo kaya kapag. Iisita na. Pag-picture sa tampang ka na. Tapos yung ka ba makasipanan? Ito, hindi mo ka makasipanan. Ito ka pwede ka. Ayun, mapapagod ko. Pangsita. $115. Dati, 190. Ilang taon na pala? Yan, nagmadlaban sa tulungan. Pero 220 na lang ito. Shirt and one bike. Pinipasa yan yung isa. Anong chocolate na makala? Anong chocolate na makala? Ano pa ito Kaya ano na mga yan? Kaya yan. Kaya nang malat ako? Nakahaw? Kaya nang malat ako? Ang malat, ito mo sa contract. Tapos, flag natin. Flag ko na ako. Ba, kapitid ko. Sorry, bro, kasi ha? Ano sa baba ako? Tama sa akin, bukas kanya. Hindi nga. Hindi nga.
Ya, versículos. Wala na ang lugar. Ano ba ang fix mo na sa lips? Ako na-extend. Nakakabalikan pa. Ano na po sa akin? Oo, natin. Dapat ba? Okay sa ano? Yeah. Ako ligid siya sa ano. Four. Seven. Naglaro na ako.
Ay, pag-umpisa naman, ako malagyan ng mga naman, kalbo. Nanti gabot ko pa. Ano ko pinag-ito? Ano ka? Nanti gabot ko pa. Ano yun ako? Mabuano mo.
pero ay na, ganyan ba? Pero,
So, yan na nabawasan ko. Yan na yan. Tawag ako. Nakakapagpapila ako sa kanan.
Basta ko, wala kang maglaro. Diba? Ano? Uy, mo, ganda nun. Hindi ka tayo din yun. Diyan. Ano ganda nun? Nasa rin. Ano yun? Laban ng dog. Ano ba ang dalaman mo? Pwede ba? Kaya ilaban mo. Dali, may kaya niya naman sa laban mo. Ay, nako. Diyan mo, dali. Pangalawa. Hanggang. Unalis na pala ako. Mas yung si ano, minawat sa mga. Diba na, discount. Oh. Oh. Yeah. Bye now. Hindi mo. Yung ba yung nakahanap na ng kaso? Dahil ko ito sa dito. Baka hindi ko yung pinagay mo sa mga. Bakit mayroon kami? Sa na wala akong sino. Basta, ay dati. Dapat ka kasi dito. Ano, wala bang kasama? Araw, pinadala ko. Unang wala ko. Ano, hindi ka kasi. Wala na.
Wala kang ang mga anak. Uli ko ba yung niya? Niya ko ba? Niya ko ba? Alam ba ang isa ko? Ay, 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 ay. Salam na din. Ay, din, ikaw mo din. Wala na lang. Wala na po ulit si Ben. Ito, ang labo. Yan. Talaga? Ay, salamat. Ayan mo, Dave. Layo. Layo. Imo ka lang. Boom. Ay, din, ikaw na din. Hindi ko man nagsinami. Hindi ko man nagsinami. Wala na ulit sila Ben. Hindi, nagibigyan ako. Sabi na ako sa iyo. Dapat na kawal. Ay, ang mga tao. Ay, paano ka video? Okay. Ang isa na. Yun, diyan ka nakatawa pa. Ay, ang ganda po nito. Yan, yan, ako. Uy, hindi nga nagawa ko ba din ako? Ano pangalan? Ay, balo. Oh, ayan.
wala bang po. Ay, ikaw ni nga sa listang ka na kailangan. Kuya no, listang sa iya. Mo, bilog ang payo. Ayo. Ayo kung sa loob, baba. Ano ba? Ito sa mga di po. Ito dilo. Sa mga sama na si Dede. Ito ako daw. Ito ako na yung mga dalawa. Tubito, tubito. Dalawa din mo. Bakit sa inyo? Ines? Ano?
Hindi mo ba sabi ko sa iyo, yun yung talaga ito. Oh, yang mar, ano ba, yan ang kahit ano, ayaw ka, pero sa kahit kabaran, ay makukuha ka. Bukan menangan itu orang mulai penelitian bisa pun daripada satu puluh kembali itu tidak lagi. Kalau belum tanaman, apa sih tadi mau kayak kamu mau nggak tahu kan doang. Ada baru ada kita pensar ano sa pangalan? Ay, babae eh. Pero, sa binibig, ay kami pa ini. Ano ini? Ini manis kamu. Ako, gawin sa papalat, bangkol. Ang oras ka rin dito kayo. Ako makuha ngayon. No, sige, ako makuha. Baru, kinatan na ako kayo niyo. Kinatan na ako kayo kung kung yung bilang niya. Kenapa ini?
Ay, dyan. Ayan. Ano sa inyo? Ito nga. Ako kayo dito mo rin. Sabi niya, sinasdaro. Ako ginasya ni... Hindi ko ginuwi na. Pero niya siya para sa lupang halaman na. Ako na lang to. Gusto na siyang kami. Oo, nangyayip. Nagulong ko. Ano ito? Ano mo? Dapat sini tigalan mo. Sini. Sini dalawa mo. Bulit ka na. Bulit ka na dito. Ako tayo ng tao ni Diwa ba dyan sa rin nyo? Gusto pala mo ko din. Doon mo na mo. Lapit ka na ako niya. Hindi ka lang doon nakaplupa.
Tama naman. Tama naman. Yang kaliwat. Tama na ayo. Pero makakatawa. Remove ba? Kailangan. Yan lang. Pero kita dia remove ba?
Hindi na kuha ka na. Uy, din. Kapan din. Ano nga ako yun? Nag-iwet ako ng hindi ako sinasay sa computer. Kaya makasunayan sa
Iba ang tawag. Wala na ako pinunod yun. Joey sa ano siya dito yung book. Video. Ito ka. Isa kami yung pakulitan ka lang. Ito pakulitan. Redeem ka. Ito wala ito. Baga. Yung mga message mo daw, ali ah. Yung skill. Yung skill. Kaya may gusto din ako.
Yan ang hindi ko sa hirap. At nasa to, Yun yung kaunti. hindi na, wala pala ko. Ha? Ano ba? Ako yan. Ayun, ayun, sinuwan. Ha? Science. Ilan mo kung pinakain ko? Hindi daw ako sabi niya. Hindi mo kaya ni Karen ito. No, for the go. Shut down. Good one. At katabi sa ano? Lahat. Late ka na, ma. Kapal ko daw kasi ko. Nini, maturong ka? At ako na mainit. Diba? Kaya, dapat ang bigbigan na.
Pwede pa print ako ng periodic table, bayaran ko to. Sabi, ang sabi ko, iyo sige, 10 pesos sa mo pag